usapang lugaw tayo for today's video mga kalye. Samahan mo pa ng tokwa, puto, pambansang takeout, ang lumpia. Tiyak na sulit at may enjoy mo ang kumain dito mga kalye. Kaya silipin na natin. Let's go! Sa dami nga ng dumadayong kumakain dito mga kalye ay 24 hours ang lugawan na to. Halos maubos na ang kanilang mga display dito. Sa dami ng kumakain mga kalye. At syempre hindi na rin ako nagpahuli. Aba, umorder na rin ako. First order ko nga mga kalye ay yung kanilang pambato. Syempre may lumpia, may puto, at syempre yung tokwa. Tatagpuan mo nga ang 24 hours na lugawan na to at mamihan mga kalye dito bago makarating sa palengke ng basista. Ang MJ Lugawan Mamihan na 24 hours. Sa dami na nga ng mga tao mga kalye, aba, ito yung aking in-order. First time ko kasi matikman mga kalye yung lugaw na may adobong manok. Tapos with matching sabaw at maraming bawang, syempre mas masarap yan mga kalye. At yung kanilang putong malambot with keso sa ibabaw. Kaya si kuya hindi na mapigilan ng gutom. Sa halagang 40 pesos nga mga kakalye ay masusulit mo lang ang kanilang solid lugaw with chicken adobo, with tuwalya ng baka. Tiyak na mai-enjoy mo na at mabubusog ka. Sa lugaw pa lang mga kakalye. At syempre with matching tokwa na rin with sweet and sour sauce sa halagang 15 pesos lang. Masarap na yung partner sa lugaw. Hindi rin nagpahuli dyan mga kakalye ang kanilang puto with cheese na malambot at ang pambansang take out ang lumpia sa halagang 20 pesos lang, 3 piraso na. Kaya ano pa, inggitin ko muna kayo mga kakalye. First time ko kasing kumain dito. Kung usapang puto naman mga kalye ay sulit ang kanilang puto dahil napakalambot. Mats na mats nga na ipinapartner dito sa kanilang solid lugaw. Dahil yung puto nila is malalasahan mo rin talaga yung pinakakeso mga kalye. At yung lugaw tamang-tama lang yung lasa, solid na solid. Masasabi mong napaka-authenticate ng kanilang pagkakaluto. Malutong din yung kanilang lumpia. Nag-match pa mga kalye dun sa sweet and sour na sausawan niya. Dahil nga solid ang kanilang lugaw mga kalye, nag-second order na rin ako. Hindi ko na pinalagyan ng tuwalya ng baka. Baka kasi ma-high blood ako. So yung chicken adobo na lang at maraming sabaw mga kalye. Siyempre, pinalagyan ko na rin ng bawang kay kuya para iwas na rin sa high blood. Kaya kung malapit ka lang naman dito mga kalye ay dayuhin mo na to at tiyak na masasabi ko sa iyong mag-i-enjoy ka. Sama mo na ang buong pamilya. Dahil marami ring pumupunta rito at dumadayo dahil sa kakaiba nilang manglugaw, mga kalye. Leeg ng manok yung napunta sa akin. Isa sa pinaka-paborito ko to. Puto halos marami pa. At yung kanilang adobo, paubos na. Napaulit nga ako ng order ng puto mga kali kasi napakalambot. Lasang-lasa rin yung pinaka-keso. Kaya para sa akin mga kali, okay na okay to. So paano? Kita-kits tayo next video. Share the love. Tara, samahan nyo ako sa aking biyahe. Silipin natin ang bawat kaganapan sa mga kalye. Kalye Motovlog. Kita-kits tayo sa lahat ng mga kalye. So share the love sa inyo. Kumahin simoy ng Right hangin. side.